Itong mga bamboo shells, ibabad ko siya dito sa water with the baking soda. Kailangan ito guys para mababad ko siya saglit lang, mga 10 minutes. Para siya ay malinis. Para lumambot yung kung ano-ano yung dumikit doon sa shell niya ay lumambot. Ano ba yung maingay dyan sa kalsada na naman? Naku, ano na naman yan? Emergency na naman. Sorry guys sa mga ingay ha, kasi andito tayo guys sa highway. Ay, parang may parade yata. Ayun nga tayo. Ayan guys, tapos ito, ayun nandyan oh. Binabad ko siya. Para sa ganun ay lumambot din yung dumi niya. Para pag scrub ko, madali na lang, di ba? Ayan. Ay, nako, nakalimutan kong ipakita sa inyo. Ginisa ko yung yung luya. Ayun oh, nakalimutan kong ipakita na sa camera. Yung luya, yung marami akong luyang nilagay, mga siguro 2 thumbs na luya at in-slice ko finely, and then the garlic, slice finely, ganyan, para siya mga moist. At I let the garlic and the ginger let them brown, and then put this at the bamboo shells. Ganyan guys, para lang siya bumango. Ayan, para hindi malansa, para mangamoy yung flavor ng ginger and garlic, ganon. Kaya lang, di ko na ipakita guys kanina, sorry. Nalimutan ko guys, kasi may tumawag sa akin sa phone. Ayan oh. Ayan, ganyan. And then, ihalo-halo mo lang. Ganyan, distribute the flavor. Distribute the flavor of that garlic and the ginger. And the garlic and ginger, it will be enough. Ayan. And then, pag nagluto kasi ako ng ganito, hindi ko na siya nilalagyan ng salt. Because this is already salty. Kasi galing naman siya sa ocean. Kaya takpan ko na lang siya. I will just cover and then let it shimmer for about 3 minutes. Mag-open na kasi yan in 3 minutes time eh. So, let us just wait na mag-open. And that is the coveran ko lang siya nito. Ayan. I will just cover. Cover ko siya guys. Then simmer it for 3 minutes. And then, okay na. Basta naka-full lang yung flame. Yun, ganun. Ganon lang guys. Ako kay May. Yan, my favorite vlogger. Si May Layud. And then, nagagawa ako nito. At ngayon, ang ipapakita ko ay paano magluto ng spaghetti with bamboo shell. Yan, bamboo shell. Madilim. Ayan o. Bamboo shell guys. Ang gagawin ko ngayon is maghimay ako para ihalo sa spaghetti. Kasi ang kailangan ko lang is himayin ko muna ito. Tanggalin ko yung laman niya. Ilagay ko dito sa isang bowl para ihalo ko doon sa spaghetti. Yan ang lunch today. Ayan. Yan lang. Ganyan lang. No, ganito ang laman niya guys, oh. Ganyan. Ito ang laman niya. See? Ganyan. See that? Oh. Tanggalin ko lang ang laman niya. At yun ang ihalo ko sa spaghetti today. I will show you how I cook the spaghetti with bamboo shell. Ayan oh.
Ang laman nitong ganito kadami na shell ay ganito. This is equivalent to 1 kilo and the laman is just like this. Of course. Ang malaki kasi dyan yung shell. So ngayon, mag-boil na ako ng tubig. I will boil the water and then magluto na ako ng spaghetti. Okay guys, spaghetti ako ng spaghetti. Yun pala, linguine yung stock ko. Wala akong spaghetti but it's the same. And then, better pa nga itong linguine. Sorry guys, akala ko spaghetti yung stock kong nandyan. Tapos itong water, i-boil ko na siya. Dito. And we boil the water. And then, syempre, add natin ng salt. 1.5 tablespoon sa 1 liter water. And then, cover. Hanggang kumulo. Pag nag-boil, tsaka natin i-drop si linguine. Ayan si linguine, guys. Linguine pa lang stock ko, hindi spaghetti. Okay. Anyway, they're the same. Pasta naman pareho, pero yung form lang niya at shape ay hindi pareho. So, patuloy ako dito at nagagalit na naman yung aso. Ako'y pinagpapawisan. Sorry guys kung pawis ako ha. Nasa kitchen ako. Okay lang yan. Sanay na ako. Nasa Philippines kasi guys, ako. Nagpapakulo na ako ng tubig. Hindi pa naman kumulo. Kaya, for the meantime, ay magluto na tayo ng sauce ng ating linguine. Linguine pala guys. Hindi spaghetti. So, ang ating sauce na lulutuin ay this one. The bamboo shell. So, ang ingredients ay very simple. Garlic, finely sliced. Ang ingay ng aso. Marco? Hello? Huwag maingay. And then, salt. And then, itong bagong biling, olive oil. Kasi, naubusan ako ng olive oil. Teka't buksan ko. And then, the black pepper. And then, 1 teaspoon lang na salt. Kasi salty yung yung clams. Okay? Olive oil. About 3 tablespoons na olive oil. Like that. And then, the garlic. 3 cloves of garlic. Finely chopped. Finely sliced. Ayan. Ito po ay gigisa na. Ang bango ng garlic. Yes. At ito naman ay kumukulo-kulo na. Here. Ayan guys, kumulo na siya. So, ready na. This is ready for this. Drop na natin si linguine, yung pasta. Kalahati lang kasi masyadong marami. Sobrang dami. Apat lang naman kaming kakain. So, ganyan lang. And then, dito naman sa kabila ay i-drop ko natin. At para pa siya ay lalo pang sumarap, lagyan ko siya ng nitong butter guys. I'm using the dairy cream. Mga 2 tablespoons ang amount. Yan. Yan lang guys. Ganun lang para bumango at lalong sumarap ang ating sauce. Ayan. Pwede rin yun ang gamitin yung oil or butter and olive oil. Pag haluin nyo, bago nyo igisa yung garlic, okay din. No problem about that. Ganyan. Ayan. So, masarap na siya. Dagdagan ko lang siya ng sabaw nitong babahagya lang. Sabaw ng pasta. Ayan. Para saucy siya. Diba?
Oh, masarap na. Diba? Ayan. Masarap na yan mamaya. Pag naluto na yung pasta, ihalo ko dyan. Then, okay na. Lagyan ko na lang siya ng pepper. Ayan. Black pepper, guys. Ayan. Okay na. Patayin ko na yung apoy. And then, ito na lang hintayin ko. Okay? Ito, maluluto after 14 minutes. Ayan. 14 minutes itong linguine, guys. Hindi ko pala nilagyan ng asin. Nakalimutan ko, guys. Matabang. Ayan. 1 teaspoon of salt. Kasi natandaan nyo, itong seashell, pinukuluan ko siya na walang, ginisa ko siya kanina, noong mayroon pa siyang shell, ginisa ko siya na walang salt. That's why, matabang. Ngayon ko siya, pinanalyze, nilagyan ng salt. Ito, malapit ng maluto. Okay. Okay, naluto na. Yes. Sarap. Tama natin. Ayan. Yummy, yummy. Yummy, yummy. Umuulan. My God, umulan na. Lakas. Oh, bigla. My God. Today is October 20 at umuulan siya, guys. It's already 12:05 in noon time. Ayan. Ayan na. Luto na yung aming pagkain. Let's eat. Yes. Diba? Ang sarap niyan, guys. Wow. Masarap, guys. My God. Bigla. Biglang umulan. Yan, oh. My God. Ano naman yan? Kanina, ang ganda-ganda ng araw. So, kakain na tayo, guys, ng linguine. Tatawagin ko na yung mga sakop ko para kumain na nito. Ayan. And my crab. Ayan. Tapos na siya. And then, iluluto ko rin yung aking coconut oil mamaya-maya. Okay?